Gala na naman. Maraming tinda. Hello! What's up? Mga higala! Good morning mga kahigala. Today is another day na naman. Nagin. Gagala na naman ako today. Sasama ako sa animal welfare. Natandaan niyo yung may mga second hand na mga gamit, no? Pupunta kami doon ni Ate Cindy at Eden. Magtingin-tingin kami doon, baka may mabili. Sinundo na nila ako mga kahigala, o Mami Eden at Cindy. Daan muna kami dito sa RM shop. May kukunin kami at may babayaran din ako. Saan punta niyo? Sa Heartlands. Gala na naman? Gala. Thank you friends for accompanying me. Love you. On the way na kami mga kahigala. Nandito na kami sa animal welfare. Pili na si Mami. So, ito yung sa loob ng shop na mga sikanhan mga kahigala. Grabe, ang dami tayong mapilian dito. Tapos, hindi pa mahal, no? Nasa loob ako ng shop mga kahigala. Nagpili ako ng jersey. Plan na ako bibili kasi wala akong pang winter, no? And then ito ang sa loob, no? Maraming tinda. Puro magaganda dito. Ihatid muna namin si Eden first. Tignan niyo mga kahigala, oh. Since sa Pinas may magtitinda sa kalsada. Uwi na si Mami. Bye, Eden. Bye! See you next time. Gagano'n siya, Eden, Oo, baka makit. So, you must be careful din. Nakuha na si Mami sa kanyang mga binili, oh. Yun lang? Tapos i-close mo? Ito. Marami siyang binili, I-close eh. mo, pero wag. That's hard, ha? Ganito nga lang sabi ni Shanay. Mami, ganyan lang. Punta muna ako saglit kay Cindy na bahay. Makalapit lang sila ni Mami Eden na bahay. Hi. Yan, driver. Chauffeur. ang sa mga taga-England, I think chauffeur ang tawag nila. Ang anong chauffeur? Driver. Driver, chauffeur, driver. Another term. Chauffeur. Pero susi ba? Chauffeur. Susi. Tanungin mo si Brian. Love nila si Danny. Ito na yung ash ni Danny. Si Mingming. Ay, toy. Hello. Gimingaw ka sa imong daddy Danny, ha? Ha? Lonely? Ha? Ish, lonely si Ja. Bigyan daw ako na Cindy ng mga pot para hindi na ako bibili ba, para makasave si Higala. Madami siya dito. Nagtibo din siya og palit. Sige mo na. Hindi ta gina. Nagkuan ako the other day naglimpyo ko ba? Nakita ko no kabuok ko. No. Manghingi sana ako sa kanya, oh, marami. Kaso lang puno na yung sasakyan namin. Ha? Then, I need to load one more truck off. Kain. Mga higala. Si Cindy. Banana. There's no beer here. It's terrible, this household. No beer. Thank you for the lunch. I really appreciate it. Guwapa. Uwi na si Cindy. Looks brand new. Brand new when we got it, 2018. Bye. Ito pa lang nabili ko sa sikanhan na mga gamit mga kahigala, oh. Dalawang ganito. And then jacket dalawa. Oh. Pang winter. Tapos ito din ang binigay na Cindy sa akin, oh. And then may bag pa. Yan, Coach mga higala. Thank you so much Cindy sa magagandang bag na Coach pa, di ba? Social, may original na bag na ako. Ano ang binili mo, mahal? Shoe hair. Yeah. What you want? Okay. Nasa West pa kami mga kahigala. Bumili kami ng mga pinobre nga gamit ba sa kusina.
Gabi na dito mga kahigala. Katatapos ko pa lang nag-blower sa aking buhok. So anyway, marami na talagang naibigay sa Tisindi sa akin ng gamit, no? Lahat sila mga bishes is dami na talagang binigay sa akin. Love na love nila ako. Wala akong sawang magpapasalamat sa inyo, mga bishes plantita. The next morning. Eat like a pig, and you drink your coffee like a Same part, okay? And then when I'm eating, very noisy, ah. Yeah, too noisy. Natawa ko kay Banana mga kahigala kasi sabi niya sa akin pag mag-inom daw ako ng kape kasi nag-inom-inom kami dito sa kwarto ba. Maingay daw ako parang baboy tapos pag kumain daw din maingay. Si Banana is nakahiga pa kay super lamig today. Maupay pagmata, maupay paghimuta, wa patay toothbrush. So maghilam usa ko mga kahigala para presentable ko tan-aw ninyo. Magluto ako ngayon ng pork adobo mga kahigala. And then binaboiled ko pa siya first ba bago ko siya lulutuin. Ganito ba mga kahigala? Kukunin ko mga buwa-buwa. Kaya iboboiled ko first. And then magluto din ako ng vegetables yung binigay ni Ate Carmen sa akin, no? May tira pa na kangkong tapos dahon ng ampalaya. Iano ko lang yan, igisa. Wala ng tubig mga kahigala, so ating hugasan para limpyo ang agi. Hugasan mo na bago natin lutuin. Para mawala ang ugaw. Tomorrow day. Lagyan na ng oil. So, ginoo kong mga kahigala is wala pala kaming onion. So, garlic na lang ating ilagay. Tapos, may garlic dito na may ginger ba? Binigay sa owner ng tinitirahan namin ngayon. So, yan lang ilalagay. I can lay down beside you. I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and I will see you soon. If I can lay down beside you, I would. If I can lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I want. At nilagyan ko din ng black pepper and then suka, tapos sugar para medyo malami. Kaya watay masyadong panakot. Tapos na ang aking adobo. O, diba? Perfect! Perfect para sa akin mga kahigala kahit walang masyadong nilagay, no? Nilagyan ko nito pinakalast para mas lalong sasarap. Kahit hindi masarap. Si Banana is na busy sa kanyang bike, no? Diyan siya magsacycling kay malamig sa labas. I can sit on my bike. I can say, "Mom, I want coffee. I can watch TV here." Shit! Look at this. Why didn't I do this before? Naglubot. While bisibisihan si Banana dyan sa pagsisikad-sikad mga kahigala, magbisibisihan din tayo sa paghahagpat ng kangkong tapos dahon sa ampalaya. Kay Oto na, no? Time to lunch na. All I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I can lay down beside. Tapos na ang dahon sa ampalaya and then kangkong. Ang stem sa kangkong is nilagay ko dito. Baka mag-growth, no? If ever mag-growth mga kahigala, ilagay ko siya sa garden. Ang problema is wala kaming garden sa lilipatan namin doon sa PA. So, dating gawi mga kahigala, walang onion-onion. Not to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long. O ayan mga kahigala, ning hidyo siya. Tapos na ako sa pagluluto mga kahigala, no? At nasaing din ako ng rice. Pero si Banana hindi pa tapos sa pagsikad-sikad. Kinarir niya talaga. Habhab na mga kahigala, kalami sa pork adobo o gilamian si Banana sa among lunch. I'm eating baboy now, okay? Leave me alone, alright?
eat my baboy. Yan lang ang aming lunch ni Banana today. Gitilok, hindi mo mahal. Yeah, you never cook enough, okay? I'm hungry. I'm hungry now. I have to go and look for food somewhere else, yeah? Thank you. I'm enjoying it. You're welcome, mahal. Chup, chup, chup. If I was in the Philippines now, I'd be having fiesta. I'd be having baboy, nice lechon. Ooh. Oh boy, nice. Now I just got to eat adobo. You like lechon. Yeah, but I never got one piece of the skin in all the time I was in Philippines, and we did how many pig? 4 pig. 2 on our wedding. The big one. You know the Alfreds? That was crying in the background there. In the back. Then we still went to your grandfather's sister. Yeah. No skin, only meat. And then we went to your auntie in Kawayan. Also, no crackling, okay? Plano sana namin ngayon, aalis mga kahigala pagkatapos mag-lunch. Kaso is maulan. Aroy! Bukas na lang siguro kami aalis. Yan ang weather mga kahigala o hindi maganda. Mag-suroy-suroy today. So, that's all for today mga kahigala. Katatapos ko palang naligo, fresh na si Higala. Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. And most of all, be kind. Bye and thank you for watching mga higala.